Ingatan mo yan. Nakikita mo yan? Jumper yan, oh. Yun.
Nanood ka kasi. Ikaw kasi. Saan tayo mas art? Dito. Go guys! Gulo kasi, ano ba yan? Kamlay mo!
Ganyan tayo mga karera ito, Carol! Ano yung ingay ka lang, hoy? Ang kabaklaan ni Kaloy. Doon tayo kay Lenny Roberto. Ano? Ano pinagsasabi mo? Gusto mong ano? Gusto mong... Siya ang ina ng lahat, ina mo. Gusto mong ano? Pag-uwi ka? Pink kasi yung una na doon ang bakla. Nice one. Nako! Huwag ka sa harapan, mapapalo ka eh. Hey! Chan-chan! Ng bola. Teka lang, na-drain ako. Kaya ako maganda pag...
O, tingnan mo. Nagpa-back na naman ako.
Coach,